Wala kayo dyan, hindi ako kaya makukuha. Papangit nyo. Sa mga pila. Ako na talaga niya. Tanungin ko yan, sama? Upo ka muna yun. Ayaw pa naman ang ginaganon ako, lalo na kasama ko ng mga kaibigan ko. Nino? Sino dyan? Sino dyan? Walang nakakatawa ah. Squatter ka ba? Squatter ka ah. Diba? Pangit. Diba? Pantin mo na yun eh. Giningitian mo kanina, tapos Ano mo nakakatawa? Pangit niya. Giningitian ko na kanina, akala ko kasi ano, ngayon lang. Di ba kanina dito pa lang tayo, tinatawa, may tingin na dito yung mga yung babae. Hindi naman nakakatawa sa inyo. Kaya nung tinignan ko yung sarili ko sa ano, akala ko may kaya ano, yung pala tinalarayan mo. Ewan ko tinitingin yung babae. Kaya nga, maganda siya. May sayang naman. Denim jacket. Gusto lang din na report dito sa lakdo. Pamapang pa yun.